andito tayo ngayon sa Just Ice Purified Tube Ice located sa Barangay Perez, San Carlos City. So curious ba kayo kung paano nagagawa ang yelo na sa inumin natin? Tanungin natin si Sir John. Dito yung start ng process namin. From the deep well, pumapasok siya sa raw water tank dun sa labas. And then from the raw water tank, ititreat ng RO system namin dito. So yung RO system namin, it stands for reverse osmosis system. Pinapurify niya muna yung water before siya pumasok ng ice machine. So from the product water tank, papasok na siya dito sa ice machine. So itong ice machine namin, 4 parts din yan eh. Itong receiver, compressor, and then the ice machine, kasi yung ice bin. Pero yung tubig, pumapasok lang talaga siya dito sa ice machine. Ito kasing receiver namin, nandyan yung refrigerant namin, which is yung ammonia. So dyan lang siya nakakulong. And then itong compressor namin, that's basically yung parang engine ng makina. So dito basically po yung tubig? Yes po. Yes. Tapos po, dito. Yun yung ammonia lang? Parang lang siya, yan yung refrigerant lang. Yan lang yung pangpalamig niya para maging ice talaga. Tara, try natin. Sako. Dito kita sa sako. Ah! Kaya. Ang lamig. So dito sa storage nila, pinapanatili ang room in -2°C para ma-maintain yung ating ice. Asan na nga ba si Jack Frost? Kaya ito purified tube ice because tinanggalan po namin na mga minerals and we made sure na maganda ang quality and malinis ang ating yelo. It's basically purified water na ginawa natin yung tube ice. Malinis po. Hindi tayo magkakasakit and other factors din. If it includes our food and all that, hindi tayo magkakaproblema sa katawan natin. Malinis lang din po siya talaga.